Marami pong dahilan kung bakit po hindi ipinaparehistro ang Iglesia Katolika sa gobyerno ng Pilipinas, kasi po naniniwala po kasi ang mga Pilipino sa sinabi ni Kristo sa St. Matthew chapter 22 verse 21. Ang sinabi ng Panginoon nang magkagayoy, sinabi niya sa kanila, kaya't ibigay ninyo kay Cesar ang sa kay Cesar at sa Diyos ang sa Diyos. So hindi pwede na ang sa Diyos ibibigay mo doon kay Cesar. Remember na ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana ay itinatag ng Diyos ng ating Panginoong Jesucristo. St. Matthew chapter 16 verse 18. At ang doktrina na itinuro ng Apostol Pablo na si Kristo ang ulo at ang Iglesia ay kanyang katawan. So ibig sabihin, hindi pwedeng ibibigay itong Iglesyang katawan ni Kristo, itong Iglesyang sa Diyos, ibibigay doon sa gobyerno. So yan po yung unang rason. Ayon kay Sanchez Roman, whose work on the civil law contains the following statement: from early times, distinction has been made by authors and by law between things governed by divine law, called divine, and those governed by human law, called human. So ibig sabihin, yung gino-govern ng divine law, tinatawag siya na isang organization na divine. At ang isang organization or society na governed by human law, tinatawag itong human. And although the former, itong divine community, cannot be the subject of civil juridical relations. So yan po yung pangalawang rason, kasi po by tradition, ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana was already protected by law, na isa po siyang independent state. Hindi po pwede ang independent state ipapasa ilalim din sa isang state o sa isang country o sa isang nation. Kaya nga po dito sa Pilipinas, ang ambassador na equivalent sa Vatican na Papal Nuncio, isa po yung pagbibigay ng pagkakahulugan na ang Iglesia Katolika ay hindi po simpleng sekta o simpleng organization lang, kundi po isa po siyang estado. Kaya nga po merong ambassador ang Vatican dito sa Pilipinas na tinatawag nating Papal Nuncio. So pangatlo po, bakit po hindi ipaparehistro ang Iglesia Katolika sa gobyerno ng Pilipinas? Kasi po, ang gobyerno ng Pilipinas, ang batas ng Pilipinas ay kumikilala sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana na isang juridical person on the basis of tradition. Itong mga sektang itinatag dito lang sa Pilipinas at even sa Amerika ay naitatag sila on the basis of the law of the land or on the basis of the law of the government. Pero ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, nagiging juridical person siya on the basis of tradition. Kasi po, wala pa ang Pilipinas, hindi pa na-establish ang gobyerno ng Pilipinas, nandiyan na po ang Iglesia Katolika Apostolika Romana katuwang sa gobyerno na nag-go-govern sa isang lugar o sa isang country. So, ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana hindi po pwedeng ipaparehistro sa mga rasong ibinigay natin bago lang po. So, number one, again, hindi po or mangyayari na ipaparehistro ang Iglesia Katolika. Una, kasi po ang Panginoong Jesucristo nagsabi, hindi pwedeng ibigay kay Cesar ang sa Diyos. Ang sa Diyos ay sa Diyos. Hindi pwedeng ibigay kay Cesar. Pangalawa po, ang Iglesia Katolika Apostolika Romana ay kinikilala bilang estado or bilang independent state na hindi under sa isang state. Third reason, bakit po hindi ipaparehistro? Kasi po kinikilala ng gobyerno ng Pilipinas na ang Iglesia Katolika Apostolika Romana on the basis of tradition, itong society na ito ay isang juridical personality o isang juridical person. So hindi pwedeng ipaparehistro ito kasi po sa mga rasong ibinigay natin, established na po na ang Iglesia Katolika Apostolika Romana ay sa Diyos at hindi pwede ipapailalim sa batas ng tao.